magkuhan sa mong product made from bisag unsa nga product basta makabuhat mi and nami lain-lain nga group so kami group 1 share ko lang ako ni naghanap kami special vlog. Mga drive, sila ako magsugod na kay nagkanasaman nga mga models at mga advertisers kay maglinya na dito sa silang linyahan. So, muna siya. Excited me. Yay! Magsugod namin sa mga exhibit, guys. To be led to us by Kylie J. Alonso. Nothing compares.
questions. Please. Hashtag Green Light to Innovation. What's up, UC Manila? Ready na ba sa inyong summer vacation? Ready na ba inyong mga outfit? Kung wala pa or kung nana, ato ng butngan o mga accessories. So narito ang Le Fleur Accessories Limited Edition Ochiwa Collection. So kaning Ochiwa Collection, kay kaning walang pay-pay nga mga daw buga o hangin sa mga fresh kayong hangin. So kanya mong product kay eco-friendly sa isiya, kay recycled isiya o mga fresh nga flowers.